guys, yan ang magiging ulam namin ngayon, gabi. Saan na tayo? Tugnos. Tugnos. Baby anchovies. Yung maliliit na anchovies. Tapos, tinimplahan ni tatay na. Yan, ito yung mixture. Tasty boy at saka itlog. Tasty boy at saka itlog. Yan. Yan pa yung lulutuin. May sibuyas, bombay, sibuyas dahon at saka ahos. Garlic. Garlic. This one is garlic, sibuyas, Bombay, onion. Spring? Onion at saka onion. Yung onion na dahon. Yan. Flour niya, yung tasty boy. Giharot niyo mga sa kapak lang ga? Oo, sa kapak. Pero dagan ang itlog, gidaghan akong itlog. More eggs. Ilang egg? Tulo na kay medium man. 3 medium eggs and then 1 pack of tasty boy. Mga ilang kilo ng anchovies tatay? Half kilo. Kasi nakapuntas tatay kanina sa palengke. Yan. Tapos fry. Basig lami po ito gamiton tong sa turon crispy fry na fish. Intended for fish para sa ingana ba? Sa kaha. Guys, naabot yung aking binti. Tilamsik ng kanyang frying. Dan ulan na po. Yung kala namin guys, ginamitan namin ng ganito. Effective ba tayo? Yung ito. Murag effective man, magdugat na makapalit og kuan. Savor daw to sa gasol. Mas mamimaintain na yung heat siguro. College pa ko tay, kini siya. Kana siya na para tipid gasol. Yan na ang gamit sa kumbento. Nilulutig. Okay? Luto na? Okay. Mura magbukayo tayo. Ilang taon. Looks like bukayo, pero anchovies yan. Ano tawag niya sa mga bata tayo? Fish peach. Kaya ang luncheon meat, peach may lang tawag. Peach, siguro sa kulay. Baby pa sila, yun ang tawag nila. Peach. Ang bango. Mahamot-hamot. Smells good. Para di po mawala ang crispy tay. Iana daw yung ni Glenn pag nag-fry. Ayun si G. Humot lagi ng ilang ginaluto. Fish manggudron. Yan. Lagay mo lang sa hot na mantika yung natira mong mixtures. Yan, patay. Masarap ang kaan ni Kuya karon. Si Ariel ganahan man pod no. Okay guys, please don't forget to like and subscribe our channel, Jorajor's Life Vlog. El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Me tienes enfermo pero tú tienes la cura. Y sin duda, esa niña debe ser famosa.